Validation naman para sa mga 4-piece beneficiaries pinaigting po sa Rehiyon 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Mula sa dating household-based, magiging family-based na ang pagpapatupad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps sa Rehiyon 1. Kasunod na isinasagawang validation ng mga city at municipal link sa mga benepisyaryo. Ayon sa Public Attorney's Office, Integrated Bar of the Philippines at Abarcar Law Office, simula ngayong unang kwarter ng taon, hindi na buong household ang magiging batayan ng pagiging benepisyaryo, kundi ang bawat pamilya na mismo. Sa ilalim ng bagong sistema, ang mga magulang o biological parents ang pangunahing responsable sa mga batang minomonitor ng 4Ps. Gayunman kung ang nag-aalaga ay mula sa extended family tulad ng lolo, lola o ibang kamag-anak, kinakailangan nilang kumuha ng legal na dokumento gaya ng affidavit of guardianship upang mapatunayan na sila ang otorisadong tagapangalaga ng bata. Layunin ng inisyatibang ito na mapabuti ang pagbibigay ng angkop at responsive na interbensyon sa bawat benepisyaryo sa pamamagitan ng pagpapalakas ng family-centered case management. Tinitiyak din ito na ang mga batang kabilang sa 4Ps ay nasa maayos sa kalagayan at inaalagaan ng lehitimong legal guardian. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po, si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.